kahapon. Ang garlic sauce guys. Yan. Ito guys, ang presyo nito dito sa Saudi ay 15. Apat na hiwa na manok. Kung sa ating Jollibee, dito ALBAIK. Kain tayo guys. Ito sa Saudi guys, pag lumabas ka sa pasyalan, sigurado lahat ng Pilipino ito pinupuntahan. Mas masarap ito guys kung ano, bagong luto.
kakain po ito. May kasama tinapay pa to. Jesus Christ. Hindi ako na. Gusto nga ako. Ay, mega shoutout sa inyo lahat dyan. Ay, sa mga YouTuber family. At saka sa mga sa Team Kidlat. Ayan, mega shoutout sa inyo lahat dyan. Kain na rin kayo dyan. Ayan. Magandang gabi, umaga. Mahali sa inyong lahat dyan. Nasaan na kayo sa mundo. Ayan. At ingat kayo palagi. God bless you all. Bye-bye.